Hey Besh! Isa na namang masarap na recipe ng glutinous rice ang ating gagawin today. Mas pinalevel up ang sarap at easy gawin from our recipe book series number 3, our glutinous rice serye ang ating cheesy tikoy roll. At kung bago ka pala sa channel ko, hello there! Don't forget to subscribe and hit that bell. Welcome to Ice No Bake Recipe. At ito ang mga ingredients na ating gagamitin. 2 cups ng ating glutinous rice flour, 1 1/4 cup ng water, 3/4 cup ng condensed milk, at 1/4 cup ng sugar. So, una nating ihahalo itong ating mga dry ingredients. Paghaluin lang natin ang ating sugar at glutinous rice flour dito sa ating mixing bowl. Then, lagyan na natin ito ng tubig. Gradual lamang ang ating paglagay until mag-well combined na ito at wala ka nang makita na buo-buo. At ito na mga sis, dapat ganito ang consistency nito. Now, lagyan na natin ito ng condensed milk. Basically, paghaluin lamang natin ang mga ingredients dito sa ating recipe at ganyan lang kadali. And now, it's ready to cook. Dito sa ating baking pan, grease muna natin ito ng oil or butter. Then, lagyan natin ito ng baking paper. This way, di tayo mahirapan sa pagtanggal mamaya. Malagkit kasi itong ating recipe and this could do the trick. At i-steam na natin ito. Cover and let it cook for 8 to 10 minutes. And here, check natin pag medyo matigas na, ito nga, yan, well cooked na ito. At nakatatlong batch pala ako ng luto dito sa ating square pan. And here guys, let it cool muna bago natin itatransfer. At ganito ka-easy tanggalin if you have this baking paper. As you see, walang kahirap-hirap, ganun. And here guys, lagyan na natin ito ng fillings. In this recipe, maglagay lang ako ng peanut butter. Or kung wala ka nito, you can put any fillings na available sa iyo. Dito, lagay lang tayo ng fillings dito lamang sa side na part. Pwede nyo rin ito lagyan ng cheese para mas pinasarap. Perfect itong i-match sa ating tikoy. At yan guys, iro-roll na natin ito. At kung nagustuhan mo ang ating recipe today, please comment down below. I love cheesy tikoy roll. And let me know where you're watching from. Malagkit ito kaya malaking tulong itong baking paper, huwag nyo munang tanggalin guys. At kung medyo makapal yung nagawa nyo, pwedeng hanggang half lang yung pag-roll. Saka hatiin nyo lang ito para di masyadong makapal. And here mga sis, i-coat lang natin ito sa ating crushed biscuits or peanuts. Kung meron ka, i-crush mo lang din ito. At here, ika-cut lang natin. At para mas inviting tingnan, lagyan lang natin ito ng banana leaf. This way, mas handy din ito pag kainin mo na. At the best itong ating tikoy, lalo na for this coming holidays. Easy lang itong gawin and just a few ingredients lang at sulit na sulit ito sa ating bulsa at siguradong patok sa inyong panlasa. So for this coming holidays, gawin nyo na itong ating cheesy tikoy roll. Again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!